So yun mga kapalaboy, no, magandang tanghali na kasi 11:41 na tamang-tama na kakain na naman kami ni Agipo. Ito na yung nire-request nila. Ito yung ano mga kapalaboy, sinangag na bigas mais. Ito yung gagawin namin kape kasi ito talaga yung ginagawa namin kape dati sa bukid pa kami. Mais kasi wala pang humay dati, ano lang yun, nasa patag lang ang merong humay, pero sa bundok wala, ito lang talaga. Palay yata. Palay pala. So meron kaming ulam kapalaboy, meron talang natira, konti lang talaga yung tuyo. So paghatian na namin ni ano. So bago kami mag-umpisa mga kapalaboy, magpipray muna si Agipo. So let's start po. Lord, salamat sa blessing nga niabot sa mga karon nga. Amen. Amen. Di ba pero kayo blessings lang. So yung mga kapalaboy hindi pa sana nasasanay sa pag-pray, no? So let's go. Umpisa na. Asukal natin. Sukal. Sukal. So ito yung mga kapalaboy. Ito oh. Ipakita namin. Yun. Para mas masarap yung sinangag, lagyan natin ng asukal. Damihin natin yung ganito oh, para pagkatapos diabetes ang labas. No. Sa mga kapalaboy ito, oh, grabe kalata magluto si Agipo. Oh. Oh. Lata kayo. Tama naman ang pagluto noon. So mayroon kaming natirang ano kapalaboy oh, hatian na lang namin to. So ito kapalaboy oh. Ayan na oh. Idol, ito na po yung request nyo. Mais na sinangag na sinangag na mais pala, ginawang kape. Ayan oh. Ayan po idol oh. So tanghalian tayo mga palaboy. So idol, ito na yung request nyo. Napakasarap po talaga kape. Tapos mais na kanin. Tabang. Isabaw pa. Ano, mahulog. Mamaya po. Nayabo na gani. So lagyan namin ng asukal kapalaboy kay medyo tabang. So sa mga nakakain ho nito ngayon, ay dati, sigurado makaka-relate kayo. Kasi kami talagang, ang dami namin pinagdaanan nung unang panahon. Hindi naman yung unang-unang panahon talaga. Nung 80s. Kasi 80s tayo. Ganito talaga noon eh. Mais eh. Mais. Tuyo. Tuyo. Ginamos. Ganito talaga kapalaboy. Tapos, umuwi pa kami. Magtanim ng singkamas dati. Yung singkamas. Tapos, Masarap yung pag merong may suka na may asin. Tapos pag walang pasok sa school, mangguna mi yung manguha ng mga damo. Tapos pag uwi namin, yung ulam namin ganito pa talaga. Sinangag na bigas, ginawang kape. May ganito sa yung palay pag pwede ba yung sangag? Pwede. Ano? Lagay mo sa kaldero niya, itakang mo, sangagin mo. Ano ba yan? Magtagalog ka na nga, may Islam pa. Ang hirap talaga mga palaboy magtagalog ng Bisaya ka. Talagang Islam. Pag ako makapunta na Manila, yung Tagalog doon, bibisayain ko talaga. Ito yung tuyo. Tuyo lang yan ha, baka sabihin niya may karne. Ngayon mga kapalaboy, wala talaga kaming ulam. Kaya yung kanin namin, mais pa. Kahit hindi ito sa request mga kapalaboy, talagang ganito nang kinakain namin dito. Ang problema nga lang, may nag-request kasi, kaya mas madali sa amin kainin yung mga gusto nilang i-request kasi nasasanay na kami. Sige po, kumakain to kahit walang ulam. Basta pag mayroong lang yung mainit na tubig tsaka asukal, goods na. So pasensya na kayo mga kapalaboy,
ito muna yung ma-upload namin, hindi muna yung Vines. Siguro gagawa kami ng Vines bukas. May iba naman. So, makalawa. May nag-request lang kasi mga kapalaboy, kaya ayaw naming mahang yung request na gusto nila kahit papaano. At least masunod namin yung kagustuhan ng mga viewers. Kasi hindi naman kagandahan yung aming video. Pasalamat pa nga kami kasi meron din talagang manonood kahit papaano. May sumusuporta sa amin. Pag meron lang ito no, yung mantika sa yung mantika sa baboy, talagang Tingnan nyo kapalaboy oh. Parang inuulam namin, parang tinulang manok din. Kasi yung pawis namin oh, tagaktak din. Kaya wala talagang pinagkaiba sa ulam ng mayayaman at saka sa ulam namin. mahihirap na. Mas masarap talagang pagkain sa mahirap kasi mayroong vitamins. So ito mga kapalaboy, malapit na namin maubos na Agipo. So sa nag-request, Lods, ito na. Sobra pa. Tanghalian namin, Lods. Sayang wala na yung tuyo. Well, kunti lang yung tuyo. Tama na yan eh. O na mga halap tuyo. Baga may Ubuso namin kapalaboy kasi wala nang kakain ito mamaya eh. Magluto na naman kami ng iba. hindi kaya maglalain ng tiyan mo dyan. Diyan. Hindi yan. Ikaw na naman, ubusin natin ba? Kita ko sa monitoring sa page ko mga kapalaboy, ang halos nanonood sa video ko is 33 to 44 years old o 45. So nasa 80s din sila. Na- Si Bintis. Pasok sila sa 80s. 80s or 90s. So talagang nakaka-relate sila sa mga Morte, video naming mga kinakain. Morte, boss. Kan boss na yung mga si Bintis na. Mga anak. Kasi papa, si Bintis ang papa. Yun kasi lahat ang parang nanonood, nakikita ko sa monitoring ng page namin mga kapalaboy. Bibihira lang yung 15 to 18 to 20. Karamihan talaga nasa 75% yung nanonood sa mga vlog namin is 33 to 45 years old. So natutuwa naman kami kasi parang na-appreciate nila yung mga ginagawa naming mga content, yung mga pinagdaanan ng mga 80s or 70s. So ito, parang naibalik namin kahit papaano. Ayan yung tuyo namin kapalaboy, ubos din, di ba? Tapos yung pawis, tagaktak pa. So mga kapalaboy, salamat pala sa mga panonood nyo sa vlog namin kahit hindi maganda. Pasensya na kayo, ito lang talaga kaya namin. Tsaka yung na-upload namin na papatawa, hindi talaga gaanong kagandahan. So haba siguro tumatagal mga kapalaboy, baka mag-improve yung aming mag-improve ang aming performance. So sana hindi nyo kami iiwan, nandito lang kayo. So yan mga kapalaboy, no, natapos ng aming ginagawa. Ubos na, sarap talaga pag Shout out sa nag-request nito, no, Lods. Salamat at naubos na namin yung kinakain namin. Madali lang talaga gagawin namin, Lods, kasi nasanay na kami sa ganitong pagkain. Itis man o hindi, naranasan talaga namin sa hirap ng buhay ngayon. So yun lang mga kapalaboy, no. Magandang tanghali sa inyong lahat.